Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Okay guys, ang intention ko sa paggawa ng video ito, naway mabigyan ko po kayo ng kamalayan at mahil nyo po ang inyong sarili. At magkaroon kayo ng self-love. Okay? At guys, naandito po ang aking YouTube channel ano, para suportahan kayo. Mahatiran kayo ng mensahe nang sa ganun po maisaayos nyo ang inyong buhay, kabuhayan, relasyon, relasyon sa mga tao, sa inyong asawa, anak, office mate or sa inyong boyfriend girlfriend, ano? At uh, malamang na dinala kayo dito ng inyong gabay, ano? Hindi to, hindi ninyo natagpuan ang aking channel by accident. Okay? Lahat po 'yan may meaning at uh, be aware na lang po kayo. Okay, pero bago po tayo magsimula ano, bibigyan ko lang po kayo ng idea. Dahil malamang 'yung iba sa inyo, uh, nagsisimba kayo, nagdadasal kayo, pero bakit broken pa rin kayo? Be honest, guys. Totoo naman 'di ba? Palaging kung mara marami, marami akong kliyente, followers sa uh, Facebook, kahit dito mga subscriber ko. Yung iba naman, uh, uh, cross-watcher, nag-send sa akin ng email, na ganito, ganito, ganyan. So, hindi nyo kasi alam ang pinaka rules and regulation dito sa ating mundo. unang una kapag sinabi mong, uh, let's say, kristyano ka, ano Kasi majority sa Pilipinas, mga kristyano. So, pag sinabi mong kristyano ka, dapat citizenship ka ng Kingdom of Heaven. Yun yun eh, di ba? Kingdom of God. So, meaning, kailangan uh, citizenship ka. Okay? Hindi yung pasimba-simba lang, hindi yung pa-padasal-dasal lang. Kailangan ipasu, ipasulat mo or magpa ka sa Kingdom of Heaven. Dahil invisible yan. Paano? Meron tayong Biblia. Gawin mong reference yan. Gawin mong parang Google Map. Ano? Yan ang roadmap mo. Sa Biblia, na andyan ang batas, ang rules and regulation. Okay? May sampung utos dyan. At may may mga negatibo at positibo. At ikaw na ang bahalang uh, mag-analyze, sumuri, at i-apply mo sa sarili mo. Okay? Ngayon, uh, ang Panginoon na ang bahala dyan. Kaya kailangan mo, dibosyon. Dibosyon. At alisin mo ang pagsamba sa pera. Okay, sa material na bagay. Dahil sinasabi nga sa Biblia na hindi ka pwedeng sumamba sa dalawang master. It's either na sambahin mo ang Panginoon or sambahin mo ang pera. Now, which is eto ang magbibigay sa iyo ng suffering. Okay? Pero ang Panginoon, bibigyan ka lang niya ng kailangan mo. At naandito ka sa gitna. Kaya meron kang free will kung ano ang gusto mong piliin. Yun yun ha, guys, para maintindihan nyo. Ngayon, etong pera, pag naging, uh, naging grid ka, naging batakaw ka, naging sakim ka, gusto mo pera, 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 ano? So, yes, mapapa sa kamay mo dahil may free will ka. Pero, kailangan mo mag-effort dyan. Pero dito kay Lord, effortless yan. Wala kang suffer. Pero nandito ka pa rin sa mundo, tao ka, may katawan tao ka. So, may experience mo, ang mga kaganapan na mangyayari dito sa lupa. Pero, protected ka ni Lord. Ngayon, eto ang gusto kong sabihin. nag out ako kasi baka mamaya pag nag-edit ako, makalimutan ko siya. <laughs> so, ngayon, uh, eto ham, Meron tayong sinasabi na the Father, the Son, the Holy Spirit, which is Trinity. Okay? Tayo naman mga tao, meron tayong three aspect, Meron tayong physical body, eto yung katawan natin, den meron tayong soul, meron tayong spirit, which is ang spirit ay konektado yan kay Lord. As long as hindi ka kukonekta dito sa spirit, hindi ka magagabayan, di ba? Kaya, eto talaga, since nung pinanganak tayo, naging tao tayo, bawat isa sa atin meron ng guardian angel or meron ng gabay. Gumagabay sa atin. Yung iba sa atin, mga ancestors natin, ginagabayan tayo. Tapos, eto tayo. Wala tayong kaalam -alam. Wala tayong nakakita. Pero ako, meron na. Dahil, meron na akong spiritual eye binasbasan na ng Panginoon ang aking third eye. That which is ako naman kasi simula pagkabata pa meron ng third eye. Tapos no naging high school ako, tumungtong ako sa age na teenager, talagang puro mga nakakatakot ang nakakita ko sa third eye ko. Then, pinaalam sa akin ni Lord yon na ganun talaga ang makikita ko. And after ng ilang years, nung tumanda na ako mga sa edad na 40, doon na binasbasan ng Panginoon ang aking third eye. Third eye, To spiritual eye. So, nakikita ko na ang aking gabay. Alam ko na ang mga sinasabi ng ancestor ko. And then, yung ancestor ko, yung aking gabay din, uh, nag-reincarnate na to. So, alam ko rin yung mga nangyayari sa behind the scene na hindi nyo alam. Okay? Kaya marunong ako mag-akashic record. Nakukuha ko yung mga past life nyo. So, ganun po yan. Ngayon, tayong normal na tao, ano, ano ba ang meron sa atin? <clears throat> sa everyday sa everyday <laughs> sa everyday life natin meron tayong angel, meron tayong si Satanas, si, huh? si Satanas. <laughs> Hindi ko mabanggit eh. So ngayon, ito tinutukso tayo, pinipigil lang kanito, tinutukso ka. Merong marami maraming merong tao na marami ang gabay nila. Katulad ko, marami akong gabay, lalo na yung mga may calling din, ano? mga chosen one, may mga calling, mga inanoint ng ah, uh, ng universe, marami ang gabay mo. At the same time, marami din tong demonyong to. Kasi dito sa mundo natin, ang ruler is a, uh, eto, etong may, may hawak ng tinidor. Siya ang ruler dito eh. Pero etong mundo natin, pag-aari to ng Panginoon. Na gusto niyang ibalik. Gusto niya siya ang mag -ano dito. Kaya nag nag, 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 -nag, -nag sila okay kasi inagaw nito ngayon ito ang magtutukso sa at karamihan sa mga tao ito ang gumagana pride ego ano konting bagay lang ayo magpatalo lalo na pag nagdadrive drive ng kotse di ba alam naman na mali susugod pa rin dahil ito ito ang nagpagu-gumagana ano, tinutuso ka, sinusulsulan ka, dito ka, dito ka, pero dito naman yung anghel mo, huwag ka na makipagtalo para ano, mag, magpakumbaba ka, aminin mo yung mali mo, ganyan, ganyan, ganyan. Pero hindi, mag -ano ka, ganyan, susulsulan ka sa negatibo. Okay? So, yan ang mga, lalo na yung mga taong merong evil spirit, marami ito yan. Yan yung mga taong may evil spirit, mga senyalis yan, manipulative, ah uh, at selfish ano ayaw magpatalo gusto lang nila yung sa inaiinisip lang nila yung sarili na lang gain wala silang pakialam sa tao ano basta sila kumita lang ng kumita at mahilig pa yan gamitin na ay lord ganyan. gagamitin yung pangalan ng Panginoon pero totoo niyan eto sila demonyo hmm. kasi ang demonyo mapanlin lang yung e, iba sabi, ay bahala na ang Diyos sa iyo wala ka nga kinikilala Diyos eh hindi ka nga nakalista naka sa langit eh anong Diyos eto ang Diyos mo Ganun yan. <laughs> so ngayon, ano ba ang sinabi ng Panginoon sa atin? Once na naging citizenship ka na ng heaven ni Lord, ano? Na, nakalista na ang pangalan mo. eto na ang mangyayari sa iyo. Which, eto, nakasulat ito sa Biblia, ano? Sa Biblia, sinasabi na uh, yung whole armor ni God, ano? Na, ayan, may helmet ka na, mayroon ka ng panangga, merong ka pang sword. So, lahat yan matatamo mo kapag naging isang citizenship ka ng Kingdom of Heaven. Isipin mo na lang kung ikaw, katulad ko, nandito ako sa Japan. So, kung ako Pilipino pero naandito sa Japan, wala akong uh, permiso na tumira dito, just like na residential or mag ship ng citizenship from Filipino to Japanese or let's say sa America green card holder ka. So, merong kang uh, ibig sabihin na uh, merong kang karapatan na tumira doon, di ba? So, pag ikaw ang isang tao na may karapatan na tumira sa uh, mundo na, o sa kingdom of heaven, merong kanyan, merong kang swords, meron kang panangga, merong kang mga matitigas na yan, at eto, merong ka ring helmet. So, meaning, eto, isa ka ng soldier kasi naandito ka sa mundo ng lupa, ano? Etong helmet, ang ibig sabihin kasi niyan, sinasabi sa Biblia na take the helmet of salvation and the sword etong sword is spirit, okay? Which is the word of God, okay? So, pagka uh, isa ka ng anak ng ganap na anak or uh, citizenship ng kingdom of heaven, merong ka bibigyan ka ng armor ni Lord, okay? Merong ka pang belt dyan, nasa Biblia yan. Ngayon, etong helmet, ang salvation, ang sword, ang spirit. And then, etong helmet na yan, lalo na pagka uh, nung panahon eh may mga kingdom kingdom di ba may mga ano uh, ngayon sundalo sundalo sa atin so lahat yan susuotin mo muna and last yung helmet di ba ganyan na mga sundalo mga army kasi on the first place pag nilagay mo yung helmet mo ibig sabihin ready to go ka na ready to fight susugod ka na ngayon ang helmet din kasi ang pinaka ang utak kasi natin ang pinaka-importante. Yes, oo, yung puso din natin importante. Pero ang isipan kasi natin, ang utak natin ang nagko command ano? Kaya pagka kahit 'di ba kapag nagmotor ka, 'di ba? kahit sa ang bansa, mag-helmet, mag-helmet kayo. Ano? Kasi nasa utak natin ang lahat. Ah, uh, ito ang gumagawa ng intention, intention na para paggalawin ang ating kamay intention na para bumangon tayo, lahat na andito, makapangyarihan ng ating isipan. Kaya nga binigyan tayo ng Panginoon ng helmet. Okay? So, yung helmet na yan, yan ang helmet of salvation. And ito naman ang spirit. So, kapag once na uh, binigyan ka na ng Panginoon, naging citizenship ka na ng Kingdom of Heaven, meron ka na yan. Okay? Meron ka ng protector. And puwera pa dyan, makikita mo ang iyong gabay, ang iyong guardian angel. Kasi, bibigyan ka ng spiritual eye. Ang spiritual eye, hindi mo na kailangan makita pa yung mga nakakatakot or anong automatically, alam mo na eh. Alam mo na kasi. And, dahil citizenship ka ng heaven, hindi mo, yes, oo, meron kang ganito, protection. Protection mo lang to, just in case. Pero, ang kikilos ng lahat is yung mga uh, army of angel ni God, ni Lord. Okay? Bakit? Isipin mo na lang kapag ikaw ay isang emperor, isang presidente, senador, or isang politician na, uh, let's say, yung bansa mo mayaman, katulad ng Paris, di ba? Uh, ng Ita, Ita, Ita Spain, Spain, ng Amerika, ganyan. Kahit nasabihin mong uh, malit, mababa lang ang iyong uh, rango sa politika, merong kang mga ah uh, ang tawag dito, uh, bodyguard, di ba? Usually meron bodyguard. Ngayon, ganun din, ang bodyguard mo ang kikilos kapag ka merong uh, ang tawag dito, may mga uh, negative energy na mag-a-attack sa'yo or mga evil spirit na mag-a-attack sa'yo, sila ang kikilos. Pero, still, armored ka pa rin, just in case na direkta kang maano, hindi ka ma mat, ma, magigi, ano tawag, hindi ka matatamaan. Ganon din naman ang mga ano, di ba? Ang mga presidente, di ba? Meron silang bulletproof. Besides na meron silang mga ano tawag dito, mga bodyguard sa paligid, meron din silang bulletproof, di ba? Meron din silang dalang ah uh, tawag dito, ah, uh, armas, di ba? Yung iba hindi lahat ano, pero hindi sila direktang nakakipag-away, nakakipagsabunot, nakakipag-debate sila, oo, pero yung sasabihin mo makakipag-away, hindi, last na lang yan. Ang, ano? Pero ang pinakakikilos talaga is yung army of God. So, ganun yan guys. So, kailangan maging citizenship ka ng kingdom of heaven. Paano? Kailangan mag-devote ka. And then, huwag kang mag-focus lang sa pera, sa material na bagay sa earthly earthly na desire ano hindi lang pera yung pagnanasa mo sa kung ano kung ano ba pinagnanasaan mo na negatibo hindi maganda yon so kailangan balance ano at uh, sabi nga di ba seek ye first the kingdom of god and all these things shall be added unto you ngayon pagising mo sa umaga mag-thank you kay, kay Lord dahil meron kang hininga at meron kang isipan at yun, yung utak mo, yung isipan mo, ang magde-decide kung babangon ka, kakain ka ba ng almusal. Kaya nga may helmet ka eh, para hindi ma-damage yan eh. ba diba? So, ganun yun. Kaya, hanggat maaari, pagkagawa ka ng desisyon, pag-isipan mo ng maigi. At pagka-konektado ka naman sa iyong gabay, ano, sa sa universe or sa sa langit sa kingdom of god hindi ko alam kung anong reliyon na meron kayo, kung anong pinaniwalaan nyo, pero kahit ano pa, ganito talaga ang mangyayari. Ganito talaga ang pinaka uh, senaryo natin dito sa mundong ito. Kaya kailangan always seek the kingdom of God. Every moment. Palagi mong, palagi kayo mag, lalo na kapag nag-start nag na yung negatibo mong pag-iisip, umaanda to, umaarangkada to. Kaya, mag, mag, ano, magkonsulta ka na, pakinggan mo ang binubulong nito at doon ka mag -decide. At panigurado, hindi naman ito magbubulong sa'yo ng ikakas ikasasama mo, ikasasakit mo. Okay? Pero sometimes, binibigyan ka ng lecture pag makulit ka talaga. <laughs> okay? So, ganyan yan, guys. So, hanggang dito na lang. At uh, nasa si inyo kung gusto nyo panoorin to. Pero ito talaga ang um, makakabuti ito sa inyo na maunawaan niyo, At magbasa kayo ng Biblia. Dahil ang Biblia ay roadmap or reference na masasabi ko. And alisin niyo lang yung pagiging dogmatic, okay? Dahil marami pa tayong mga marami pang mga sari-saring relihiyon kung babasahin mo yung mga Holy Bible ng ibang relihiyon, ano? Hinduism, uh, Hinduism, Buddhism, ano pa ba? Ah, uh, ma marami, Islam, Jewish, di ba? May meron sa mga sari-saring libro. Holy Bible na ginagamit nila, which is kung babasahin mo, ikukumpara mo, may similarity. May malaking similarity. Pero yung iba, merong, uh, merong tinanggal, meron namang pinalit. So, pagka nagkaroon na kayo ng spiritual eye, doon nyo malalaman kung alin na totoo. Bakit? Kasi si, si Lord mismo ang magre-reveal sa inyo. Kaya, kaya palagi, palagi ko sinasabi na maging self-aware, magkaroon kayo ng self-reflection, self-discovery, self-realization. Kailangan simulan nyo sa sarili nyo bago kayo maglabas sa iba. Katulad ko, inuuna ko muna yung experience ko. From my experience, binavalidate ko yan, sinusuri ko, bakit naranasan ko to, bakit ganito. Kaya ngayon, nagsishare ako sa inyo kasi gusto ko kayo rin maging spiritual awaken kayo, maging citizenship din kayo ng Panginoon. Ano? Hindi ko sinasabing o oh, magsimba ka or ganito. Hindi dahil ako mismo wala akong relihiyon, pero alam ko na kung sino ang tunay na Panginoon, ang one God. Kaya malakas ang loob ko na mag-share sa inyo ng ganito. At yun din ang gusto kong maranasan nyo para free up suffering na kayo. Basta iwasan nyo lang yung pagiging uh, greedy, yung madamot, matakaw, sugapa, ano, yung self desire. Kasi yan ay lahat ay mga negatibo kaya ma-attract nyo ang evil spirit. Iwasan nyo lang yan. Okay guys, so salamat sa pakikinig at sa oras na inilaan nyo dito. Move on tayo sa ating reading. Aris, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading ha. So, etong reading natin Aris, ano, alamin natin yung iyong kapalaran. Okay? Yes, oo, buhay pag-ibig mo, yung kapalaran. Pero, sa, kahit sabihin mong buhay pag-ibig, kung ano yung lumabas sa baraha ha, yun ang ihahatid ko Then, Kasi konektado rin kasi dyan ang pera. Ano? At uh, Aris, ikaw na ang bahalang mag-adjust sa iyong uh, edad, sa iyong gender, ano at kung nasa ang bansa ka. At uh, nagbibigay din ang baraha ng uh, advice at hindi sinasabi na gawin mo yun advice lang yon and then meron kang free will nasa sa iyan kung pakikinggan mo isasagawa mo o hindi okay hindi ka pinipilit at ang advice ng baraha is from higher dimension okay yan yan ha aris at ang aris is a uh, march 21 hanggang april uh, 20 ayo di ba So, malamang na hindi kayo dito makaka-resonate lahat. Kung hindi ka naka-resonate, then hindi sa'yo ang enerhiya, hindi sa'yo yung kapalara na yan. Okay? Pero kung sa tingin mo na, ay, ako, ganyan ako, then malamang na sa'yo, sa'yo nga yun. Ikaw na ang bahalang mag- uh, mag-decide sa sarili mo kung naka-resonate ka. At saka dapat kasi talaga magkaroon ka ng self-reflection, Aris, ano? self-reflection, self-awareness, kilalanin mo ang sarili mo. Okay, yung mga sarili mong kilos. Okay. Mamaya na natin i-open 'yan. Diyan muna siya. Oh, Aris. Ano kapalaran ni Aris? Kanyang buhay pa esoteric ang ating baraha. Tingnan nyo na lang ang ating baraha. Kasi yan. Kasi yan. Kasi yan. Kasi And then. Hmm. Naka Japanese kasi siya. Hmm. Okay. Nakita nyo na yan. Dito muna siya. Pag ma baka masyadong ma ano. Sorry. Okay. And then. Hmm. Hmm wondrous universe, walk in beauty. Walk in beauty. Ganito na lang siguro ang ating gagawin. Believe in magic. Mm, ganda. Mm, ganda ng ano mo, ha? And then, unknown territory. You are exactly where you need to be. Yan ang iyong baraha. Okay? So, Iris, mm, Okay, ikaw ang aris na nauunawaan mo ang iyong sarili. Okay, maring hindi lahat sa inyo, yung iba. Ano? Mabait ka sa tao, aris. Mabait ka. Hmm. Mabait ka sa tao, kahit nasabihin mo yan, taong yan, ay eh, uh, mayabang, pangat ang ugali, nang bubuli. Mabait ka pa rin. Marunong kang makisama sa sari-saring ugali ng tao. Kaya tingin ko, ano, nilalapitan ka ng mga tao may mga tao tumutulong sa iyo ano ah uh, ayaw ko anong klaseng tulong ang ano ang lumalapit sa iyo no ata hmm. at uh, merong tao na may gusto lang makipagkaibigan sa iyo ano simpleng kaibigan lang hindi yung uh, gusto ko makipagrelasyon kay Aries or ano hindi simpleng gusto lang makipagkaibigan nung iba ano hindi hmm, di lahat at uh, talagang gustong humingi ng uh, tulong lang sa ano kaya lumalapit hindi lumalapit dahil crush ka hindi lumalapit dahil gwapo ka or dahil kung ano dahil simpleng gusto lang humingi ng tulong simpleng uh, gusto ka lang makip uh, gusto lang makapagkaibigan sa at alam kasi nila na hindi mo sila ida-down mm, mm yung iba na, na ano nila na ay ay si Aris Matapang yan mm -mm baka yung iba sa inyo. Uh, kaya lumalapit yung ibang tao. Si Aries, si yan. Pagtatanggol ka niyan, hmm. Yung iba sa inyo, no? hindi lahat. Pero sa nakakita ko, uh, ikaw Aris, hindi ka naglalagay ng boundaries. na which is kailangan mo maglagay ng boundaries dito. Lahat gusto mong akuin eh. Ang buwan, ang araw, gusto mong akuin. Ang mga planeta, gusto. So, yung hirap ng ibang tao, gusto mo ako hindi dahil ikaw ang Aris na may magandang puso. Maunawain, no? Ay, Aris, napakaganda naman. <laughs> Kasi dumadami ata yung humihingi ng tulong sa mga tao. At hanggat kaya mo, tingin ko ginagawa mo ng paraan. Ano? Hmm. Parang kawawa naman to. Sige, tutulungan ko. Ay, ganito, ganyan. Hmm. Pinibigyan mo talaga ng tulong eh. Actually, lagpas na sa lahat ng abot kaya mo ano, iris? Pero ikaw kasi ang Aries na merong healing power. Okay? Meron kang healing power. Kaya yung mga tao, luma, lumalapit sa'yo. Magaan kasi ang loob nila sa'yo. Mm. Yun ang, ano, yun ang naano ng tao. At alam din nila, yung iba, hindi ka tatanggi. Kaya ginagamit ka. Ginagamit ka dito. Baka yung iba sa inyo, Aris, meron ka rin ugali na, siyempre, uh, syempre, kapalit siguro, ano? Hmm hindi naman, ting tingin ko yung ibang Aris sa iyo, hindi lang naman kayo, let's say, kasi reading pag-ibig to, no? love life mo to. Siguro, uh, let's say, mm, karelasyon mo to. Ano? So, hiningan ka ng, ah, ganito, Aris, kasi may problema ako sa ganito, ganyan. Ngayon, ikaw naman kasi ang Aris na maunawain, ano? Yun. Oh, si, oh, si, o, oh, sige, sige, bibigyan ka tanong pera. O, sige, sige, papadala kita. O, sige, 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 ako na, ano, yan. Ako na maglalaba, ako na magluluto, kasi ganyan ka. So, hindi mo na, na, na in, yung sarili mo, Aris, iniisang tabi mo na lang. Inuuna mo yung ibang tao. Hindi ka na nakakapaglagay ng boundaries dito. Kaya malamang yung iba sa inyo, exhausted. Kung hindi naman exhausted, kayo ito, na mukhang pagka umabot kayo sa yung tipong... Uh, naputol na yung pasensya nyo. Ganyan ang itsura nyo. <laughs> Away ang labas, ano? Kaya kailangan dito, Aries, ano? Advice ito, magmula sa universe, okay? Magmula sa higher realm. Boundaries, ano? Gawin mo lang yung kaya mo, yung pwede mong ibigay. Huwag mo lahat akuin. Kahit nasabihin mo ikaw ay isang healer, ano? May kakayahan kang heal No. Ano? Pwede kang tumulong, pero hanggat kaya mo lang. Huwag yung, oh, uh, hanggat sa, maubos na yung enerhiya mo, maubos na yung pera mo, maubos na yung, uh, yung pasensya mo. Kasi sasabog ka eh, later on eh. ni din naman yun, di ba? Mas may sa simula pa lang. Ano? Hmm. Yung iba sa inyo, ha, hindi lahat. At uh, ko, marami ding nakasandal sa'yo dito. Ano? Baka ikaw ang breadwinner. Ano? Or, ewan ko, anong, uh, maraming tao nakasandal sa'yo. Kaya malamang ito, ito, mga taong na Mm. Isa rin tong sagabal eh, yung mga nakasandal sa iyo. Mm. malamang yung iba sa inyo may nagkakagusto sa inyo, pero dahil sa ikaw ang Aris na si Aris eto, maraming obligasyon. Uh, let's say uh, single parent kang Aris. Siyempre mag-aano rin yung ano, yung tao na may gusto sa iyo. Ay, teka lang. May ito si Aris type ko nga, pero merong anak. merong ganito, may yung nanay, yung tatay, ganito, may obligasyon pala, may mga taong tinutulungan. So, mukhang yun ang ayaw ng taong nagkakagusto sa'yo or siguro dati mong karelasyon or yung nakarelasyon mo or yung karelasyon mo ngayon. Or baka naman yung mismong asawa mo na. Ano? So, tingin ko, isa yung issue na nagiging ah uh, sanhi na hindi nyo pagkakasundo, baka yung iba sa inyo, away talaga, ano, mag-asawa na kayo, ano ka ba, Aris, ganyan, ganyan, mag-asawa na tayo, ba't kailangan mo pa ako, inyong responsibilidad sa magulang mo, ganyan, ganyan. So, ikaw naman, Aris, dahil hindi magulang ko sila, ganyan, ganyan, sa kailangan tulungan ko. No, hindi, Aris, may asawa ka na. Pumasok ka na sa isang relasyon, sa isang panibagong obligasyon. Which is, oo, siyempre, kailangan mo rin tulungan, pero yung hanggat makakaya mo lang. Hindi yung lahat. Kasi mabubuwal din ang relasyon mo kung mag-asawa kayo, kung anumang uh, relasyon ang meron ka dito sa, sa kung meron kang karelasyon. hindi <laughs> ko alam. Kung asawa mo man, ano? So, dapat hindi ganon, Aris. Okay? Naway sa sinabi kong yan, mamas, ma, ma, ma an tawag dito, mahimasmasan ka. <laughs> yung iba sa inyo. At uh, uh, kung hindi naman kayo mag-asawa, itong person mo, Aris, ano, ganun din. Ayaw niya ng ganyang ugali mo. Kasi halos lahat na lang na tinutulungan mo, wala ka ng oras para sa kanya. Or baka yung iba sa inyong Aris, isa kayong public servant, ano. At uh, kung ganun naman, tingin ko, ito rin ang nagiging sanhi ng inyong uh, hindi pagkakasundo. Nagiging hadlang, ano kukuha uh, lang ako, ayusin lang natin ito dito, kasi kailangan pa natin yan okay, tandaan nyo na lang yung picture ha Aris ayan, makakita nyo naman yan magkape ka muna dyan Aris, at mahaba itong ating reading, as long as na uh, kailangan ko kayong bigyan ng ano talaga ng mensahe Ah, pa yung napunit ko. Sige. <laughs> hmm. Hmm. Tabi lang natin ito. Sorry, Aris. Medyo naano ko yung mga baraha ko dito. <laughs> okay. Okay. Aris, tayong mm, Prince of Summer, romantic, captivating, dramatic, flirtatious, falling in love suddenly, being swept off your feet, the need to stay grounded during a very con emotional experience, and then meron tayong The World, a brilliant success, the freedom to go in any direction, a journey that is now complete, and then. The dreamer, embrace your true purpose, begin a new adventure, trust yourself. Okay? And then at the reverse. Mm. Pero, five of winter, walk away from dishonest associations, realizing that what you thought you wanted isn't the best choice for your happiness. Something that's not worth the effort. Pero, reverse ya. Okay? Then, act of spring, it's time to take action. Be fearless and happily pursue your most treasured dreams, amazing career opportunities. Okay, yan ang baraha mo. Ang baraha, Aris, hindi natin ba ibabalitate ng isa-isa. Lahat na yan may kasama na. Magkakadugtong. Kasama pa natin at itong mga nasa taas natin baraha. Okay? Which is mahirap i-validate yan. Pero kung meron kang sariling validation, ikaw na lang ang mag-validate. Lalo na kung ikaw ay isang tarot reader din. Okay? So, Aris, tingin ko sa'yo, no, hindi ka magaling talaga sa balance. Ano? Uh, para si sa'yo siguro, neutral ka lang. Ano? Nasa gitna ka lang siguro sa tingin mo. Kasi parang ito, meron kang baton na hawak dito. Ano? As meron kang uh, dandelion dito. Okay? So, para sa sa'yo, tingin mo, uh, binabalance mo, neutral, neutral ka lang. Pinipilit mo, no? Hmm. Pero ang totoo niyan, hindi ka magaling. May mga sandali ka kung saan may, uh, meron kang pagkabalisa or matinding stress, Aris. Ano? At, uh, hmm, tingin ko magaling ka din dito sa mga pag ano yan, ano? Yung mga ganyang stress mo, no? Hmm. Nagagawa mong mapanatiling kalmado. In some point ha. Hindi lahat sa inyo, yung iba. In some point siguro nagagawa mo. Ano? Uh, throughout the day. Ano? Or throughout the... Uh, kung ano man ang sitwasyon ang meron ka. Pero, meron din sigurong time na kapag inabot ka na talaga ng sukdulan. Katulad ng sabi ko kanina, ano... Umabot ka ng sukdulan kakaiba talaga ang iyong mga aksyon na ginagawa. Ano? Hmm. Mga binibitawang salita. Yan ang nakakita ko sa iyo. Mayroong kang malino na pananaw dito, Aris. Ano? At alam mo kung ano talaga ang gusto mong makamit. Ano? Alam mo yun eh. kina mo pareho sila ng itsura dito. Ano? The world at saka the dreamer. Hmm. Sa simula pa lang, alam na alam mo na eh. Alam mo kung anong gusto mo. Hmm. Baka ikaw ang aris na meron talagang mataas na pinag-aralan, may kakayahan, may abilidad, may potensyal, maring sa school nyo, ano? mer eh, uh, ewan ko lang kung anong klasing uh, course ang kinukuha mo, pero tingin ko naman, meron kang uh, mataas na pinag-aralan. Ano? Edukasyon siguro. Kung hindi ka na nag-aaral din, meron kang magandang edukasyon, mataas, or trabaho, magandang trabaho na nakuha, or pinag-aralan mo mula sa inyong tahanan mm, sa way ng pagpapalaki sa inang magulang mo. Ano? Maaring tinuruan ka or pinalaki ka na ma makibagay at magtrabaho ng naayon sa inyong komunidad. Ano? Sa iyong mga katrabaho, sa iyong mga mahal sa buhay. Ano? Masasabi ko, Aris, perfect. Mm. At malamang marami talagang taong tumitingala sa iyo. Ano? Hmm. Parang, ah, si Aris, ano yan? Okay yan si Aris. Kaya maraming to, ta ta taong talagang lalapit sa'yo, hihingi ng tulong. Kasi maganda ang reputation mo. Ano? Pero ikaw ang Aris na hanggang ngayon, single pa rin. Malamang yung iba sa inyo. Wala, wala ka. Kung dati meron kayo naging karelasyon, hmm wala na kayo ngayon. Nag-asawa nag ka man, naghiwalay na kayo ngayon. O oh, maaaring yung iba sa inyo, uh, hindi pa naman kayo masasabi kong old ma old maid, yung talagang never na nagkarelasyon, or uh, let's say lalaki. La ano ba pang lalaki? Old maid din ba tawag doon? Ewan. Pero malamang yung iba sa inyo, let's say 30 years old na kayo, 35, magpo-40 na, never ever pa kayo nagkaroon ng karelasyon. Kasi, meron kang dream na ganitong klase. Malamang yung iba sa inyo, ano, uh, masasabi ko na, um, um bakit kaya? gusto <laughs> Sandali lang, kukuha tayo ng panibago natin baraha. Bakit kaya? Uh, kasi, from the start, from the beginning, gusto mo naman eh, Alam mo naman ang iyong dreams eh. may kang konsensya dito eh. Kinukonsensya ka. Bakit? Ang uh -huh. may konsensya ka dito, Alice. Ah. Diyan, love. Okay? And then, truth. Hmm. Compassion. See? Talagang ano ka eh. May compassion ka talaga. And talent. Strength. Huh. Sabi ko sa iyo eh. Ikaw ang, ano eh. Ikaw ang Aris na may talent. May skills ka talaga. Mer meron ka ginagawang bagay ngayon. Na talagang karapat dapat sa iyo, Aris. Ano? Na, hmm, baka yung iba sa inyo, nagmadre, seminarista. Ano? Dahil meron kayong konsensya na nararamdaman. Bakit? Yun ang tanong natin. Kasi nga, Unang-una, uh, meron kang pagmamahal sa magulang mo. Meron ka na lamang katotohanan. Which is, ikaw ang inborn na sa'yo, ang pagiging compassion mo. ano At uh, malamang inborn na rin yung skills mong meron ka ngayon. Uh, let's say, kung nasa politika, uh, po, po, politics ka na larangan, Ah uh, may hmm, ano ba masasabi ko kung, kung meron ka mga ayong kina ang tawag dito kinalalagyan, ko anong estado ang meron ka malamang na hindi mo lang sarili sariling skills yan matulong ng ibang tao na para manalo ka siguro ano at uh, syempre yung lakas mo yan may pareho yung lakas mo may sarili kang lakas dahil yung dream mo eh sa simula pa lang yun ang gusto mong mangyari just like ng politician gusto mong uh, politics gusto mong Tumakbo ng kung ano. Hindi ko alam. Or gusto mo mag-aral nung ka ano. Meron kang skills talaga. Inborn na yan. And then doon ka willing ka. May tapang ka. May lakas ka. At may tulong din ang ta ibang tao sa'yo. Ano? Marig magulang mo. Ano? Dahil mahal ka ng magulang mo. Then sabi ko nga, konsensya. So, ikaw ang aris na siguro. Baka hanggang ngayon, single. Or yung dahil sa parent mo single, single parent din kaya merong kang uh, obligasyon na nararamdaman, kailangan suklian, ano? O kaya naman uh, yung parents mo sila yung merong kasalanan dito. May mga pagkakamali sa buhay baka anak ka lang sa second family ano uh, um, lumakay ka ng merong mancha ang pamilya mo kaya parang dito gusto mong magmadre gusto mong malaman ng katotohanan or kung ngayon nasa tamang nasa tamang edad ka na malamang na nalaman mo kung ano yung katotohanan ano syempre trabaho ng adult yun eh mga kasalanan ng adult yon Nung pata ka, hindi mo alam. Simpleng, uh, mahal mo lang ang magulang mo, mahal mo lang ang nanay mo, ganun ka lang. Pero, nung tumanda ka na, lumakay ka na, umabot ka na sa tamang edad, na-realize na mo na, ay, ganito pala ang ginawa ng magulang ko. Ano? Hmm. Kaya, masasabi ko na, hmm, meron kang ganoon klaseng nararamdamang konsensya o kung sa anumang kadahilanan ano kaya nagiging mapasensya ka rin ano yung iba sa inyo nagpapakumbaba kayo kasi nga ah uh, malamang nabully ka rin sa school ano or merong mga siguro, katawad na sabi ko kanina, second family. So, merong kang mga half-sister, half-brother, mga ganon, nabuli ka siguro, dahil sinasabi, eh, yung, yung nanay mo, kabit ng ganyan, ganyan, ganyan. Merong mga ganyang issues siguro dito sa inyo, dahil yan ang sinasabi ng baraha eh. Kaya ihahatid ko lang kung ano sinabi ng baraha. Ano, Iris? So, kaya, Uh, malamang na nagpapakumbaba ka or talagang bumababa ang iyong self-confidence. Kaya nga meron kang dream na sa sarili mo, babaguhin mo yun. Or gusto mo ng reputasyon, magandang reputasyon. Kaya tumutulong ka sa sari-saring tao eh. Kaya halos sa pagtulong mo, hindi ka nakakapaglagay ng boundaries. Tulong ka na lang ng tulong kahit na aram mo. Aram mo sa sarili mo, nahihirapan ka na rin. Ano? Hmm. Pero yan ang uh, parang uh, way mo para maka ng trust ng tao, paniniwala nila, ano para mailabas mo rin kung anong skills or talent ang meron ka. Hmm. At kasi ikaw rin ang Aries na tingin ko naman very careful ka rin. Careful, very considerate person. Ang iyong pagiging mahinahon sa lahat ng bagay ay nagbibigay talaga sa asawa mo kung meron ka ikaw ang aris sa may asawa or may karelasyon ano nagbibigay or sa mga tao sa kapeligrian mo no nagbibigay ng ginhawa nagpapagaan sa kanila sa kanya sa person mo okay kung hindi pa kayo magka ano sa sarandiligaw sa iyo okay hmm. may karelasyon ka man o wala na aris ganyan ang energy mo yan ang nakakita ko hmm. pagdating sa pag-iibigan or sa pag-ibig sinasabi ng baraha na kailangan ng pasensya talaga yung iba sa inyo, baka walang pasensya. Ay, reverse ang ano, no? Pero, ang pasensya naman kasi kailangan katamtaman. Ano? Yung pag-unawa mo, kailangan katamtaman din. Balance. Hmm. Yung iba sa inyo siguro, hindi nyo na nababalance, ano? Baka ikaw ang aris na opposite na sinasabi nitong barahang ito. Okay? Na ito ang kailangan ilabas mo, ito ang kailangan pagganahin mo sa buhay mo. Kaya sinasabi ng baraha, dapat mo iwasan ang maging labis, labis, labis. At maging maingat ka, maalalahanin sa iyong mga kilos. Ano? Unahin mo yung sa sarili mong kilos. Alalahanin mo ang iyong mga aksyon pagdating sa pag-ibig mo, sa relasyon mo, sa or sa person mo. Ano? Sa partner mo, kung magkalibin partner kayo. Ano? Hmm. Pero dito pareho ang baka yung iba sa inyo, ang partner nyo is pareho kay ng gender. Ano? Hmm. Uh, pareho kayong uh, gay or lesbian. Hmm. kay nang bahal lang mag-adjust dyan. Ano? Hindi ko alam. Pero, pero sa nakakita ako sa baraha, pareho-pareho eh. Oh. Pareho, eto yung the dreamer, eto in the world. Ito na mga itsura nila, ba diba? So malamang yung iba sa inyo, yung person mo, yung partner mo, pareho kayo ng gender. At kung anong as, uh, aspeto ang meron ka, kayo, ang inyong saluobin or paniniwala or kaisipan, ano, Uh, lalo na ikaw Aris, dahil reading mo to, no? Iwasan mo lang yung maging labis-labis or sobra-sobra. Okay? Hmm. Aris masyado kang ano, mapilit sa potential partner mo. Or masyado ka siguro kung maglaan or kung magbigay or baka yung binibigay mo yung iba sa inyo ay hindi pa talaga sapat. Yung binibigay mong atensyon, pagmamahal, hindi pa sapat. At yan ang nararamdaman ng person mo. Okay? Hmm. Iba sa inyo. O kaya naman, ikaw ang aris na masyado mong iniisip ang lahat ng bagay. Sabay-sabay. All at once. Hmm. Pinahihirapan mo ang sarili mo. Tapos later on, ikaw mga problema. Nawawala, na yung, nawawala yung lakas mo. Nawawala yung mental strength mo dito. Pinahihirapan mo ang sarili mo. Hmm. Kung ikaw ang aris na naghahanap ng potential relationship, kailangan mo kaunting pasensya at subukan mo makapagtulungan para makahanap ka ng uh, kompromiso at pagkakasundo. Yan ang sinasabi sa'yo dito ng truth na baraha. Okay? Pati itong Prince of Summer, actually, lahat eh. Hmm, kahit ito rin eh. Hmm, ito rin. Oh, lahat. Lahat ng baraha. Yan ang sinasabi sa'yo. Yan ang mensahe. Kailangan mo makapagtulungan. Makapagkasundo. So, Aris, ano, kung may karelasyon ka, tingin ko okay naman kayo. Yung iba sa inyo, tingin ko naman, may maayos kang uh, relasyon kung saan ikaw at ang iyong person, makakahanap kayo ng perfectong balance ng inyong pagmamahal. Ano? Tawad na sabi ko kung pareho kayo ng gender. Ano? At, uh, mm, makakahanap, mababa, mababalance nyo yan, yung pagmamahal nyo, yung pangako nyo, yung paggalang nyo sa isa't isa ano? At uh, kung ikaw naman ang aris na naghahanap, makak makakakita ka ng taong may ganitong klaseng katangian or ang inyong samahan ay mauuwi talaga sa ganitong klase, ano? Magkakaroon kayo ng uh, lakas ng loob, ano? Kakaroon kayo ng pang pangunawa. kung magulo ang inyong samahan o baka yung iba sa inyo nakatago ang, ang katotohanan merong ma, reveal dito malamang ano mm makakakita ka ng taong ano eh, uh, masasabi kong, hmm. kasi ikaw ang aris, na sa simula pa lang eh, alam mo kung anong gusto mo. Kaya, bago ka pa makapagrelasyon, bago mo pa mahalin yung isang tao, tingin ko naman si ikaw ang na sigurado ka na, no? Itong taong to, o oh, sige, type po to, gusto kong makapagrelasyon. Kaya once meron ka makilalang tao, kung sino man yan, ano, ah, uh, tingin ko, ikaw mismo kaya mong suriin, ano, mm At kung nagkaroon kayo ng problema, yung iba sa inyo, no? problema sa inyong partners sa inyong relasyon, ang pahiwatig dito sa inyo ng baraha, no? lalo na dito sa mga taas natin, ano? pareho naman malulutas. Malulutas nyo kung ano mang issue ang meron sa inyo, kung meron pumipigil sa inyong relasyon, may mga sagabal, makakapag-move forward kayo, yung iba sa inyo. No? mm Mag magiging magkasama kayo, yung iba sa inyo, kung nagkahiwalay kayo, magkakabalikan, nakakita ko dito, babalik, ano? uh, kayo dito ano, magkakaroon kayo ng panibagong second chance. Uh, kung ikaw naman ay walang asawa or dati meron naging single, ano, pahiwating sa inang baraha, matututo ka. Matututo matututo kang alamin kung sino ka, ano, ba mag manunong balik yung iyong mental strength, ano, babalansehin mo ang iyong uh, enerhiya para para makapag-move on ka para sa bagong buhay mo lalo na sa susunod na uh, buwan taon na darating ano para magkaroon ka ng puwang. Ano? Sa so, panibagong pagmamahal, panibagong kapareha na tingin ko may darating sa inyo. At kapag nagawa mo yan, bala, babalansin mo yung sarili mong enerhiya, uunawain mo yung sarili mo, mamahalin mo ang sarili mo, which is meron tayo ditong love na baraha. Ano? Hmm? Which is eto rin, nagpapahiwatig din to ng love kung tititingnan mo silang dalawa. di Diba? Pero kailangan mo dito self reflection, self discovery, ano? self acceptance siguro 'yung iba sa inyo dito. Ano? So lahat 'yan para maipanumbalik mo at bumalik 'yung 'yong uh, sariling uh, kakayahan, 'yung sarili mong energy, ano? Ngayon uh, automatically Aris, maa-attract mo, maaakit mo 'yung tamang tao na para sa iyo. Pero kailangan mong laruin ang sarili mong enerhiya, ano? kailangan mo ilabas yan, i-balance mo. Hmm. Kailangan maintindihan mo yung sarili mong enerhiya, paano mo i-juggle yan. Ayan o, tingnan mo. Hmm. Whether it's positive or negative, kailangan mong haluin yan, i-blend mo yan para uh, gumanda ang iyong enerhiya. Ano? And then, eto, eto lahat, lahat na, <laughs> lahat ng baraha mo, magkakakonektado. Kahit nasabihin mong reverse to, Okay? So, yan ang iyong resulta, Aris. At nagpapasalamat ako sa iyo, Aris, sa oras na inilaan mo sa panunood nito, mahabang ating reading. At uh, kung meron kang sariling validation sa baraha, Aris, ikaw na mag-validate. Kung naka ka, take it. Kung hindi naman, just leave it. At Aris, maraming salamat sa like, share, comment. At uh, sa mga cross-watcher, uh, kung gusto nyo, mag-leave uh, lang kayo ng comment kung anong ah uh, nararanasan niyo sa buhay niyo kasi binabasa ko naman pa yung mga comment. Niyo. Pasensya na hindi ko na hindi ko na nalalagyan ng heart na hindi ko na, kasi minsan mababagal lang pag-ikot ng computer kaya uh, pagka click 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 na, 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 nag nag freak out yung akin computer. Pasensya na po. Pero yun, at saka kung gusto niyo malaman din yung inyong soul contract, maglagay lang kayo para sa next reading natin, gagawa ulit tayo. Okay, Aris? So, Aris, hanggang dito na lang. Namaste po. Bye-bye.